guys, welcome back to my channel. So ngayon, nandito tayo maglalaba. Ayan guys, nagkalimutan ko lang kanina yung sa inyo pakita. Ayan, nagbabanlaw na tayo guys. So nandito, ayan, fabric conditioner na yan. Ito yung panloob, yung ayan guys. Diba, ganun talaga. Kailangan natin laba. Ayan. Pangalawang ko na to guys, pangalawang banlaw. Tapos yung last yung fabric. Kung pwede na yun. Diba? Pwede na yun. Kung natin baka dumuna kong sulfur. Laba-laba. Kasi, ayos ko itong puti kasi puti palagi suot ko. Dapat malinis. Yan. So yung mga polo. Kasi ito naman, yung mga panloob ng t-shirt, na puti. Kailangan natin mag-t-shirt kasi alam mo na, baka magilaw yung polo. So kailangan. Siyempre guys. Yan siya. Yarn. Diba natin siya ng water. Yan, tumuod na. Yan, ilagyan natin siya ng water. Yan. Yan. So, ayan. May gagawin pa ako mamaya. Maglilinis pa ako dyan. Ayan. Maglilinis dito. So, sasampay natin to guys. So, see you! Ginamit ko muna siya guys. Ginamit ko muna siya ng pampabrown siya. Fabric. Ayan siya. Ginamit ko muna siya. Guys, kailangan mo lumagad talaga ng tayo. Gawin, huwag kang masyushoot ha. Huwag kang masyushoot. Yun. So, ito pa pala. Yung isa. Ayan. Balik na natin ang gana. Ayan. Ayan, makamoy siya guys. Tingnan natin dito malinis guys. Gagawin natin dito. Alam mo guys, ito mga sa magsuot. Magsuot. Pero, ano pa na ba? Diba? Real talk. Yan. Ay. Good. Ano siya?
Ayun guys, natapos din tayo. Thank you. So, ayan guys, magwalis muna tayo. Linis. Oh, ayan guys. At dahil napagod tayo, pahinga muna tayo ng konti. At mamaya, maliligo tayo kasi alis tayo guys. So, that's all for today guys. Thank you. Thank you for watching. Mama. Chup. Mm-hmm.